Hello mga kapatid, isang mapagpalang araw po sa ating lahat sa mga OFW na kagaya ko mapagpalang araw po sa inyong lahat kahit sa ang sulok man kayo ng mundo sa mga nasa Pilipinas naman po God bless po sa inyo dyan sa Pilipinas pagpalain po kayo ni Lord okay. Ngayon naman mga kapatid, pag-uusapan po natin mga kapatid ang Biblia pag-uusapan natin ang Biblia kasi mga kapatid, napaka-importante talaga ng Biblia, mga kapatid. Ang Biblia kasi, mga kapatid, is isang aklat, nag-iisang aklat sa buong sangkatauhan na banal. Dahil pinaniniwalaan po natin ito, na ito ay naglalaman ng purong mga salita ng ating Panginoon. Di ba mga kapatid? Ang Biblia, ang laman ng Biblia mga kapatid, is ang mga promise ni Lord. O, oh, yun, promise ni Lord yung inuuna natin. ba diba? Ang ganda. Ang laman ng Biblia, mga kapatid, is ang mga promise ni Lord. Kung gusto mo pong matutunan, gusto mong malaman kung ano po ang mga promise ni Lord sa ating lahat, mga magagandang promise ni Lord sa ating lahat. To the point, hindi ka makapaniwala sa sobrang gandang promise ni Lord sa ating lahat. Kung gusto mo pong malaman yon mga kapatid, sa Biblia mo lang po, mahanap yon yon po ang laman, isa sa laman ng Biblia, mga kapatid. Ang Biblia din, mga kapatid, ay naglalaman po ng mga instruction patungkol po sa tamang pamamalakad, tamang pananampalataya, tungkol po sa katotohanan. Ngayon mga kapatid, kung ikaw po, kung kayo po ay naghahanap po ng katotohanan, lalo na po sa inyong pananampalataya, mga kapatid. Mga kapatid, I recommend po reading the word of God. But before you read the word of God, please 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 ask the Holy Spirit, ask God to guide you para po hindi po tayo malinlang ng kaaway. Kasi marami din po mga kapatid na nagbabasa ng Biblia para sa katotohanan ng kanilang pananampalataya ay naliligaw na po. Yung iba pa nga, nagiging kulto na mga kapatid. ba? Diba? Kaya mga kapatid, kung gusto po natin mahanap ang katotohanan lalo na sa ating pananampalataya, mga kapatid. Ang Biblia po, mga kapatid, nagbibigay po siya ng mga instruction. Pero dapat, bago tayo magbasa ng Biblia na ito, ay maghingi po muna tayo ng guidance sa ating Panginoon, mga kapatid. ba diba? Para hindi tayo malidlang ni Satan. Pangatlo, mga kapatid, ang Biblia, mga kapatid, kung bakit po siya napaka-importante, mga kapatid, kasi sa Biblia lamang po natin malalaman mga kapatid kung ano ang ating Panginoon, sino ang ating Panginoon, anong kayang gawin ng ating Panginoon. Mga kapatid, gaano kadakila ang ating Panginoon? Gaano ka majestic ang ating Panginoon? How marvelous is our God? Everything about God sa Biblia lang po natin malalaman mga kapatid dahil nakasulat po yan sa Biblia. Kaya po mga kapatid, ako sorry ha, hindi po ako naniniwala sa mga tao na kunwari maka Diyos, kunwari malapit sa Diyos pero hindi po nagbabasa ng Biblia mga kapatid. Pasensya na po, sorry to say. Before we can say something about God, we are reading the Bible. Bakit po? Diyan lamang po eh, natin malalaman mga kapatid. Sa Biblia lamang po natin malalaman kung ano ang ating Panginoon, ano ang kaya ng ating Panginoon, gaano kadakila ang ating Panginoon. Sa Bible lamang natin po malalaman yan mga kapatid. Kaya mga kapatid, hindi po natin makikilala ang Panginoon kapag hindi po tayo nagbabasa ng Biblia, kapag hindi tayo nakikinig ng mga preaching. At mga kapatid, Even it is in the preaching, mga kapatid. Kailangan mo palin magbabasa ng Biblia, mga kapatid. Kasi i-confirm mo yan sa Bible para hindi tayo ma Preacher is just a human. Pwedeng magkakamali. Hindi ko naman sinasabing nagkakamali sila. But, nagkakamali. Bakit? Tao pa rin. Pero hindi ko sinasabi na mali sila. Hindi ko sinasabi, hindi ko sinasabi na mali sila mga kapatid. Ang sa akin lang, kailangan pa rin natin ang Biblia. Kaya napaka-importante ng Biblia mga kapatid. If you want to glorify God, read the Bible. If you want to be blessed, read the Bible. Bakit? Nandyan yung mga instruction mga kapatid. Ano ang dapat natin gawin para tayo mapagpala ni Lord? Ang pagpapala mga kapatid, sabi ng Bible, is nandoon po sa mga sumusunod sa Kanya. Papaano po tayo makasunod sa Panginoon kung hindi tayo nagbabasa ng Biblia? Hindi, ibig sabihin, hindi natin alam yung commandments ni Lord. Hindi tayo nagbabasa ng Biblia eh. Diba? Ganon kaya importante po ang Biblia mga kapatid. Napaka-importante iisang bib, nag-iisang libro sa buong sangkatauhan na banal. At ako mga kapatid, ginagawa ko po ang Biblia na basihan sa aking pananampalataya. Kaya mga kapatid, magbasa tayo ng magbasa ng Biblia. Kaya ako nagbabasa ng Biblia, kapatid. Kasi para hindi pa ako malinlang ni Satan so that I can stand pagdating ng mga kasi nungalingan darating sa atin na pinapadala ni Satan. Pero mga kapatid, bakit sa napaka-importante ng Biblia para sa mananampalatayang kristyano na katulad natin, bakit merong iba na binabago yung salita sa Biblia? Meron silang mga binabago. Merong mga sikta or denominations na meron silang sariling Biblia. Kapatid, kung ang kung ang Biblia napaka-importante, bakit merong mga ibang Biblia na ang dami nilang books, dapat bakit hindi magkapare-pareho ang Biblia? Mga kapatid, may ibang mga grupo na more than 66 books ang laman ng kanilang Bible. Sa Bible po, sa standard, ang um, Bible po na binabasa ko mga kapatid, I am reading the Bible that is standard. Standard Bible. Standard siya. 66 books ang laman. From Genesis to Revelation, 66 books. Merong ibang mga denomination mga kapatid na meron silang sariling Bible. Bakit natin nasabi meron silang sariling Bible? Kasi may dagdag silang ibang mga libro na nandoon mga kapatid. E eh, kung napakahalaga ng Biblia, mga kapatid, bakit ganon? Bakit may mga dagdag sila? Bakit binabago nila yung mga salita? Magbabanggit na lang ako, mga kapatid. Bakit yung sabadista, yung Biblia nila, lahat ng mga words na rest day, pinalitan nila ng sabat day, lahat, lahat, lahat sa kanila. Oh. At saka bakit da uh, Adventist Bible yung tawag nila. Sa Mormons din meron din, sa Katoliko din meron din. Bakit? Bakit mga kapatid? Bakit ganon? Kung napakahalaga ng Biblia mga kapatid, doon tayo sa kung ano yung standard. I don't care about the versions. Alam niyo mga kapatid, mga kapatid, magpapasalamat nga tayo dahil merong mga mga publisher na nag-interpret sa Biblia para maintindihan ng iba. Kasi nagiging issue din kasi na na ang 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 Bible daw ang daming version. No, the version of the Bible was created, was published because lamang po para maabot tulad sa mga Bisaya na hindi nakakaintindi ng Tagalog at saka English. Alam, papasahin mo yan ng English, Tagalog, hindi nga sila nakakaintindi. Kaya napapasalamat tayo, mayroong mga publisher na nag-i-interpret. Version Interpretation lang yan. But it has the same root. The same meaning. The same meaning. Pero once ibahin mo na yung words, ibahin mo na yung meaning to defend your own group, iba na yan. Nagdadagdag kayo ng mga books para madipinsahan yung sarili niyong congregation, kasarili niyong sikta, iba na yan. Kaya mga kapatid, Nawa mga kapatid, maintindihan natin yung kahalagahan ng Biblia. Huwag po tayong magpalinlang sa kaaway kasi sabi ng Bible, huwag nating dagdagan, huwag nating bawasan ang, ang Biblia, ang mga salita ni Lord. Mga kapatid, napakahalaga ng Bible mga kapatid. Napakahalaga ng Bible. Kung wala po ang Biblia mga kapatid, wala tayong pananampalataya ngayon. Kaya huwag po nating ibahin. Huwag nating ibahin, Huwag nating dagdagan. Kasi napaka-importante ng Biblia, mga kapatid. Hindi pwede na magiging sani pa ng pagkaligaw yan. Di ba, mga kapatid? Hindi na nga natin mababasa yung 66 books of the Bible, nagdadagdag pa tayo. <laughs> Di ba? Hindi na nga natin nababasa yung 66 books of the Bible, nagdadagdag pa tayo. Di ba, mga kapatid? Common sense lang po, mga kapatid. Siguro kung mabasa na natin yung buong 66 books of the Bible at saka maintindihan na natin yung buong 66 books of the Bible, na memorize na natin yon, pwede na tayo magbasa ng mga ano. Pero mga kapatid, hindi siya applicable din eh. Kasi sabi nga ng Bible, hindi natin dagdagan, hindi natin bawasan. Alam niyo si Satan mga kapatid, mayroong mga importanteng mga verses sa Bible ngayon na tinatanggal nila. Lalo na sa mga online Bibles, sa mga bagong mga Bible, wala na yung mga nap ibang napaka-importanting mga verses. O, di ba? I, I don't know if alam nyo yan, pero mga kapatid, sabi ko sa inyo, meron na yan. Bakit? Si Satan is moving. Satan don't want us to know the truth. Isa yan sa mga taktik niya, yung dagdagan, bawasan, isa yan sa mga taktik niya, yung babaguhin, isa yan sa mga taktik ni Satan, mga kapatid. Kaya mga kapatid, alamin po natin ang Biblia. Ang Biblia is Biblia. Let us not change the Bible because the Bible is very important, mga kapatid. The Bible is very important. Yun po, sinasabi natin kanina kung ano yung Bible. Kung wala ang Bible, mga kapatid, we will not have salvation. Kaya wag po nating baguhin ang Biblia. Wag po nating dagdagan ang Biblia. Wag nating bawasan ang Biblia. Maraming salamat po. God bless.